Ayoko mo na, monang? Ayoko mo na, monang. Hi guys! Rhaze here! Welcome back to my channel! Ibahin ko kaya yung intro ko. Welcome back to my channel. Lagi lang welcome back to my channel. Ibahin natin yung intro natin. Hello! Hello! Anyway, today's video is going to be a Q&A video. I asked you guys on one of my vlogs to leave me questions and I did get quite a lot of questions. Actually, after ko in-upload yung vlog, tapos nabasa ko na yung mga questions, sabi ko, bakit ko ba sinabi? Bakit ba ako humingi ng questions? Kasi may mga questions na like, di pa pala pwede. Hindi pwede, pero ayoko munang i-share. Pero I will go ahead and start with Ana Marie Bakle. Hi, Ray, saan kayo magsistay after ng kasal and where po? Philippines or, wait, what? Okay. So, siguro where yung kasal? Philippines or Australia? Kung Australia, pupunta po lahat ng family mo doon. Thank you. Ito, isa to sa mga pinaka-tinatanong talaga. So, hindi ko nababasahin yung ibang questions na same yung question. Pero yung kasal po is sa Australia, hindi dito sa Pilipinas. Some of you guys thought na dito sa Philippines. Maybe because I mentioned on my vlog na like we're preparing na. So, siguro akala ng iba dito. Pero no, hindi siya dito. Sa Australia siya. And hindi makakapunta lahat ng family members ko doon. You guys, ang mahal ng ticket. Visa, ang mahal na ng visa. And 7 kami sa pamilya. Meron akong 4 na kapatid, tapos parents ko. So, it's not gonna be possible right now or sa time na ikakasal kami na madala ko sila lahat. Yung kapatid ko, she should be in New Zealand by then. Itatry niya na makapunta kasi malapit lang naman. Sabi na Dan, siya yung sasagot ng ticket ng kapatid ko. Pero I don't think she will make it kasi meron siyang mga ganap doon sa New Zealand by that time. Definitely hindi makakapunta lahat ng family members. I wish, pero not now. From Angeline V, I thought mag-film kayo ni Mr. Bear ng video before ko umalis sa Australia. Been waiting for it pa mo. But anyways, magpapakasal ba kayo sa church or gusto mo ng wedding sa beach? Hindi kami naka-film ni Dan kasi few days before I left, we got really busy. Like, maraming invitations na punta kayo dito sa bahay kasi nga pauwi na ako. So, pumunta kami sa bahay ng kapatid niya. Nung time na gusto na sana naming mag-film, ito sa Sunday, pero we ended up having dinner sa bahay ng kapatid niya. Nung nagpagupit sa Dan, yeah, hindi natuloy yung pag-film. I'm sorry, meron ako mga swatches. I just filmed a video, haul video. Pero yeah, hindi namin na-film kasi wala nang time. Magpapakasal ba kayo sa church? No, hindi church yung venue ng kasal namin. From Blessed Joe, ang sarap ng Dico. The struggle is real po ba sa LDR? Time flies, bukas December na. Will you have a little Dan or raise agad after the wedding? Pakilamera lang. Hindi naman as in sobrang struggle kasi kami lang sobrang chill lang kami, like, you know, hindi naman kasi kami nag-aaway. Hindi kami nag-aaway talaga ng over, especially now na magkahiwalay kami. Siguro yung iba iisipin na, oh, mas may mga misunderstandings kasi malayo kayo sa isa't isa. Na feature ko sa vlog ko na mahirap pala yung LDR kasi nga, we are planning a wedding tapos we are apart. That's why sinabi ko na mahirap. Pero not to the point na like merong misunderstandings, wala. Sobrang okay. Will you have a little Dan or raise agad after the wedding? Not agad, you guys. Meron pa kaming mga priorities na gusto namin unahin before sa anak. We want to travel more together na kami lang dalawa. Alam nyo yan na gusto ko magkaanak pero hindi like agad-agad. From Chachi, hi Teresa, naniniwala ka ba sa pamahiin ng mga Pinoy bago ikasal? Like, bawal makita ang bride and groom isang araw ikasal. Regards po kay Mr. Bear. Hindi ako mapamahiin na tao eh. Pero when we were talking about that, yung mama na Dan, yung like very strongly na sinasabi niya na hindi kayo pwedeng magkita a day before kasi like not na like hindi matutuloy kapag nakita kayo. Pero yung point niya is wedding is really stressful and ayaw nyo na like ma-stress kayong dalawa na magkasama. You know what I mean? So yun yung sabi ng mama niya. Actually kami na Dan, parang okay lang naman, magkasama tayo. Tapos mamaya, wedding na agad-agad, diba? Pero yung mama niya kasi, like, again, like, no, hindi pwedeng magkita kayo. Akin to raise a day before your wedding, something like that. From Chance Barres, hi Miss Race, I'm so excited para sa kasal niyo na Mr. Bear. Here's my questions po. When and where po kayo
tayo magpapakasal na dan. So, sa Australia. And then, next year na you guys. Yan yung hindi pa ako ready na sabihin. Like, yung month. Sinabi ko sa vlog ko na, yeah, sasabihin ko na ako anong month. Pero, hindi pa pala. Kasi sabi din na dan, kapag sinabi mo kasi, baka ma-pressure ka lalo. Ma-pressure tayo lalo. Kasi, baka merong nagko-comment na dapat ganito, dapat ganyan. Especially kapag alam na nila na malapit na. So, sorry kung hindi ko pa masasabi yung month. Pero malalaman at malalaman nyo kapag as in sobrang lapit na tayo. Like kapag na-ready na namin lahat and wala na kaming iisipin, sasabihin ko sa inyo na yes, we're getting married tomorrow, you know? So yeah. Number 2, na-answer ko na yung first part ng question. And kung pupunta ba yung family ni Dan sa Philippines, this is a plan. And alam nyo naman ako, if you watch my video, na kapag plano pa lang, wala pang like actual, wala pang ticket na na-book, wala pang like reservation and ish like that, hindi ko pa sinasabi. But I think this is something na pwede ko namang i-share. Nagplano kami na Dan na dalawa yung kasal. And I'm pretty sure matutuloy siya. We just do not know when. Yung pangalawa, kasi gusto na Dan na ikasal ako, na nandun yung pamilya ko. So, first is Australia, and then we plan to do it sa Philippines as well because I wanna get married here. Kaya lang, mas madali kasi kapag doon, you know? Kasi si Dan, hindi siya makapag-spend ng long time dito for preparation. And yung preparation ng kasal dito, you guys, kapag dito ka kanasal, mayroong mga seminar, mayroong mga ang daming ganap. Si Dan, gumawa na siya ng kanyang research and alam na niya lahat. Mas may alam pa siya sa akin kasal sa Pilipinas na hindi siya taga-Pilipinas. Mas madali lang doon. Kapag dito na, renewal of vows na lang. So, hindi na siya ganun ka stressful, hindi na siya ganun ka-long yung process niya. So, yun yung plano namin. Again, we did not know yet when, pero definitely mangyayari siya. And yes, pupunta yung pamilya niya, yung immediate family niya, pupunta dito for sure. Yung best friend niya for sure pupunta din. Alam na nila lahat na meron ding gaganapin dito, and yes, willing sila na pumunta. Number 3, ano po motive ng kasal niyo? Actually, wala kaming motive. Walang yung color. Like, wala. Depende lang kung ano yung isuot ng guest, yun. From Garnet Alano, hi Rhaze, I've been following you for a while and I'm loving your videos. Who will do your makeup sa wedding? Thanks, pahabol sa daughter ko is loving you too. Kailan siya sa imong siblings? Aw, thank you. That's so sweet. Invited kasi yung best friend ng kambal ni Dan, and ano siya, hairdresser siya. Siya actually nagupit ng buhok ko. Gusto ko siya, super sweet. So, siya na bahala sa kung sinong gagawa ng makeup ko. I think same girl na gumawa ng makeup ng kambal ni Dan when she got married. From Amazing! Meron siyang 3 questions. Number 1, after ng kasal, when niyo po balak magkaanak ni Kuya Dan? Siguro mga 2 years, 3 years after the wedding. So, before ako mag-30. Number 2, what picture do you have in mind pag pipili ka ng wedding dress mo? It's gonna be really simple. I want to be comfy. You guys know me. I'm all about being comfortable. Nothing extravagant, you guys. Basta sobrang simple lang niya, pero gustong-gusto ko siya. Actually, meron na akong nakita, and yeah. So, yeah. Oh my gosh. It's my mind. From Hearty Cindy, sarap ng biko. I miss it na Jud. Nakakamiss talaga LDR. Parang kami ng hubby ko. I remember sa kasal din namin, ako lahat gumawa kasi nasa malayo din siya. Ilang guest ang plan nyo? Where are you on your preparations now? It's a small wedding. So, immediate family ni Dan. Best friend niya. Mga friends ko doon. Where are you on your preparations right now? I am so lucky to have a very extremely organized fiance. Actually, sobrang organized ni Dan. Like, wala pang ako engagement ring. Nagtitingin-tingin na yan ng mga kung anik-anik online about sa wedding. 50% na kami na sure na tapos na. 50%, yun pa yung kailangan na like gawin namin pagbalik ko na doon. Kasi meron talaga mga bagay-bagay na hindi mo kayang gawin na ikaw lang mag-isa. Like, you know, food tasting and ish. We need to make sure na kaming dalawa nagustuhan namin yung food, you know? Same religion ba kayo na Dan? Yes, same kami ng religion. From Jelly Beans, yeah, meron siyang 3 questions. First question na nasagot ko na. Magpapalechon with apple po ba kayo sa wedding reception? Dito sa Philippines, of course, Dan, gustong-gusto niya yung lechon. So, of course, meron talagang lechon. Yung apple, papalagyan natin ng apple yan, you guys. Number 3, isasama mo po ba kami sa wedding nyo kahit some parts lang? Seeing you walk down the aisle. My gosh. I will do my best. I can't promise to like vlog. Hindi ko nga na-vlog yung engagement. Wedding pa kaya? Nakakaloka din naman yung bride ka tapos magva-vlog ka. Meron na kaming photographers. Meron na talaga mga photographer. Yan, nabook na namin yung photographer.
Oh my gosh. From Jeric Galvez, I'm a fan of yours and sana ma-feature mo tong tanong ko. I love you, ate. So here's my question. I love you too, Jeric. Baby girl or baby boy? Both. Sana merong isang babae at saka isang lalaki kasi gusto namin dalawa. Number 3, matutuloy po ba ang pag-YouTube mo, ate, kapag may baby kang aalagaan, ate? Yes, of course. Parang yun yung time na gusto kong i-YouTube yung buhay ko kasi gusto kong i-document na, hey, my baby's 1 year old today, you know? Like, you know, my baby's first walk. Mga ganun. Gusto ko siyang i-YouTube talaga. If kaya ko pa, you guys, vlog pa more, YouTube pa more, why not, diba? From Jonaline Roboledo, may exact date na po ba wedding nyo ni Dan? Meron na kami exact date. Hindi muna namin sasabihin. Sorry na. From Katski081383, hi Rhaze, makakumpara rin nakakaroon sa diferensya between dating a local Pinoy from a foreigner, ang batasan, gawi, pag-atemandara, nimo, etc. I wish you and Dan a great future together. I can't really. Ayoko kasing i-generalize lahat ng mga Pinoy. Yung dalawang naging boyfriend ko noon, if you guys watch the story time, I don't think they were ready for like a commitment and we were young, so I can't blame them. Kami kasi na Dan, nung pinasok namin tong relasyon na to, alam na namin na seryoso kami, committed kami, hindi na to joke, like totoo na talaga to, kasi hindi na kami bata. So hindi ko pa rin siya mako-compare hanggang sa ngayon, kasi kung i-compare ko siya, unfair naman para dun sa iba, sasabihin ko wala silang kwenta, kasi that time, like wala naman talaga silang kakwenta-kwenta. Sinabi ko din. From Kim Edradan, nakita na po ba ng family niyo si Kuya Dan? Yes. Sobrang tagal na. December last year, nakita nila sa Dan. Kasi pumunta dito sa Dan. From Lilith, Smokin' Hot Left. Wow. Meron bang prenup photoshoot? Mga magkano yung engagement ring mo? Nakakaloka yung magkano yung engagement ring. Walang prenup photoshoot. I don't think Dan is in for that. I don't think papayag si Dan sa mga ganyan. Alam niyo naman yung taong yun. And I do respect him. Siguro kapag pumayat siya, magpi-prenup photoshoot siya, sobrang conscious niya sa katawan niya. And para sa akin, okay na okay siya. Like, you're sexy, babe. Pero ayaw niya. No. I don't think so. Magkano ang engagement ring? I do not know and I do not want to know. Minsan talaga mas maganda kapag hindi natin alam yung mga bagay-bagay, diba? From Maddie Gayoso, she has 3 questions. Paano mo sinabi sa family mo yung about sa kasal? So, yung sumundo sa akin si Marlon, si Mark, si Mama Lu. Tinanong na nila agad-agad kung saan yung wedding. Sabi ko sa Australia and in-explain ko sa kanila kung bakit. And sinabi ko pa kay Mama, pwede kang pumunta kung gusto mo. Hindi ko naman sinabi na hindi ko sila papupuntahin. It's just that the budget, you guys, kung sila magbabayad ng ticket nila, go ahead. Pero kung kami ni Dan, hindi namin kaya. Ang dami kong family members. Sinabi ko sa kanila, in-explain ko sa kanila na intindihan naman nila and pupunta naman si Dan dito. So, yun, mas mapag-uusapan pa namin yun ng maayos. Ano po yung reaction nila? Very, ano lang sila? Very, tawag doon? Parang wala lang. Parang wala. Like, kakasala ko parang wala lang. Okay, parang ganun. Okay, kasi, yun lang. I have an amazing family, you know? From Maurice Wild, ano gusto mo ng kulay na flowers ng kasal mo? Ito, yung hindi ko pa alam. Titingin-tingin muna ako ng mga maganda. Yeah, gusto ko kasi kapag ganito, hindi lang sa picture lang. Gusto ko siya makita talaga in real life and see kung magugustuhan ko talaga siya. So, pagbalik ko na siya doon, makikita ko. From Nadine Mondragon, where do you guys plan to have your honeymoon? Meron na kaming lugar kung saan kami pupunta. Pupunta kami sa Japan! Japan, you guys. Nakabook na kami, so I can say it na pupunta kami ng Japan para sa honeymoon namin. I'm so excited. And I can't hide it. Hindi pa kami nakapunta ni Dan in Japan. Kaming dalawa, hindi pa kami nakapunta ng Japan. So, sobrang excited kami. Yung choices actually namin was Japan at saka US. Sabi ko sa kanya, Japan ako, pero kung gusto mong pumunta ng US, punta tayo ng US. Like, you know, it's up to you, my loves. Kasi mahilig yun mag-research ng mga presyo. Right after na engagement, naghanap agad ng honeymoon na lugar. Na-book namin yung ticket namin 2 weeks ago lang. Kasi nakahanap sila ng magandang deal papuntang Japan. So, sabi niya, ito na, Japan na tayo and book na agad-agad kasi nga maganda yung deal. So, yeah, we're going to Japan. Yes. From Nikolai Tumulto, hi po. Kakakita ko lang po na yung channel just few days ago and I really love your vlogs and other videos. Thank you. Nakaka-inspire ka po ata. Salamat. Anyway, tanong ko lang po if ano yung mga differences sa kasal dito sa Pinas at doon sa Australia. Na-mention ko siya kanina, mahirap dito. Sobrang
long ng process. Not na kinasal na ako noon, kaya alam ko. Pero, again, grabe mag-research si Dan. Ang daming kailangan ganapin. Like, mga seminar. Yung kaibahan is very long yung process dito. Doon, sobrang dali lang. From Patricia Nicole Kaisip, Ate Rhaze, ano pong feeling na engage ka na po sa wakas? Until now, hindi pa rin like, ako fully makapaniwala. Kasi, ayoko mag-emotional kasi ang OA ko. Kasi if you guys have been watching me, like, lagi ko sinasabi sa videos ko noon na, yeah, gusto ko na magkaanak. Wala nga akong boyfriend noon. Gusto ko magkaanak agad-agad, anak agad. Hindi pa rin ako makapaniwala na sa kanya ako, engage ako sa kanya, na sobrang bait, na sobrang, hay, ewan ko na lang. Wala na. Ayoko na magsalita. Hindi pa rin siya fully nag-sink in sa akin, pero at the same time, sobrang thankful ako. Sobrang saya ko. Sobrang saya namin. And, yeah, yun. Tama na iyan. From Pighead Shanks, we are so happy for you, dear. Oh, thank you. Parang gusto namin umattend sa kasal mo. Pwede naman. Punta ka na Australia. Char. Do you plan to spend more on your wedding or on your honeymoon instead? Paano ko ba to sasagutin? Si Dan kasi, hindi naman lahat, pero 90% ng wedding namin si Dan. In reality, mas malaki yung gagastusin ko sa honeymoon. Not like mas malaki yung gagastusin ko kaysa sa gagastusin niya. Pero like, i-compare ko yung wedding at saka honeymoon, mas malaki yung magagastos ko sa honeymoon. Not that I'm complaining at all, pero I'm just saying. Kasi yung ticket na binook namin, happy kami sa ticket na binook namin. So, and sa kasal, like, ilan na ba nagastos ko sa kasal? Like, nothing really. Like, not nothing, but like, not crazy at all. I do not know if I made sense, pero yun. Hope kahit nakasal na kayo na done, you will still upload videos, especially vlogs and reviews. I will do my best, you guys. Again, hanggang kaya ko, gagawin ko. Char. From Roslyn Kerr. I'm excited na sa Q&A. Yay! Sino-sino yung mga ninong-aninang nyo and bridesmaid dito sa Australia and sa Pilipinas? No specific names. Honestly, di ko alam. How many guests yung plano nyo? Both country. May both country ka talaga, Roslyn. Parang alam na alam mo talaga. Again, doon, super simple lang. Immediate family niya. So, less than 50 people. Dito, hindi ko pa alam kung ilan. Hindi ko pa alam. Kasi, malayo pa yon. From Super Leslie, ano pong gusto nyo maging type ng kasal nyo? Simple or bongga? Alam nyo naman kami Dan. Sobrang simple lang namin na tao. Hindi kami fancy. Hindi kami pasosyal. Sobrang simple lang kami. So, of course, yung wedding namin magiging sobrang simple lang. As long as masaya, and as long as ikakasal ka sa tamang tao, I think that's the most important thing. From Sweatzel of Semar, Hi Ate Rhaze, happy ko na akadiri sa Philippines. Gisundan guti ka dati palang pag-atuni mo Manila to travel Australia. So, imong pag-stay dead to. Basta ha, gagawin ba ni Dan yung Filipino tradition na pamamanhikan? Thank you, Ate Rhaze. I love you. Taga Davao de Eco. Hello, Davao. Hello sa mga taga Davao. Meron ako mga maraming subscribers na taga Davao. Char, marami. Feeler. May mga nag-message sa akin na taga Davao da sila. So, hello sa Davao. Nakapunta na ako doon and I wanna go back. Ano nga ulit yung question mo kung gagawin ni Dan yung mga tradition? No. Yeah. I just wanna be straight to the point. No, hindi nila gagawin yan. Like, I don't even know how to explain that to them. Like, you need to do this to my family. Like, what? From Trisha Keith Salazar, Hi Ate Rhaze, ask ko lang if paano mo sinasabi sa family mo na nag-propose sa Skreda, ang balak mo ba mapakasal next year? Nung na-receive ko yung ring, sinend ko sa kanila yung picture of me with my ring. And, yeah, yun yung ginawa ko. Sinend ko sa kanila. Kasi meron kaming group chat ng family ko. So, sinend ko sa kanila na I'm engaged. And then, yeah. Sabi nila, congrats. Tapos si Miss, sinanda niya ako ng sad face. Sad siya. Sabi niya, ang bata-bata ko pa daw. Bata-bata? 26 na ako. Nakakaloka itong babae to. I think she was joking, but yeah. From Zanaya Alexa, may mag-sponsor po ba ng makeup brand sa kasal mo? I wish, but no. From, natawa ako dun sa question na yun. From Yisbin Ibo, saan po yung dream wedding place niyo? I actually do not have a like dream wedding something. Every time na nanonood ako ng mga wedding videos, sinasabi ko na yeah, I want my wedding to be like that. But now na nandito na ako, sinasabi ko, hindi naman talaga importante kung saan, as long as gusto nyo dalawa yung lugar. And again, as long as yung tamang tao yung pakakasalan mo, that's the most important thing. And I have that. I have him na alam ko na sobrang, okay, I'm done.
Ayokong umiyak. Hala, yun na pala guys, yung last na question. That's it for this video. I hope it's not too long. So if you have any other questions, please leave your questions below with the hashtag askrhaze, not necessarily about kasal. If you just have any questions about whatever you want, I will do my best to feature your question in my next Q&A video. And thank you so much guys for watching. Please do like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be goodbye.